Linisin. Ulig, lahat. Paspasin. Saan lumalabas yung init? Dito po. Paspasin lahat ng mga init at balagkit. Aray. Galing. Yung pasayro kanina, wala ka na, magpipila mo na, saka lumilong pa. Ha? Ano paramdam mo kaya? Ano paramdam mo sa leg mo? May nakatapal pa rin ba? Wala po. Paspasin mo ng paspasin, marami pa yan. O wala nang tumatapal. O may hindi flat ka na. Wala nang nakatapal eh. Tayo kasi may nakatapal eh. Flat ka mo na. Pag tinanggal natin yung tapal sa leg mo, mapaplat ka na. Sige. Pinapasawa ko lang si Kuya para naman maging malakas. Oo. Alis yung masyadong seryoso. Sige ka lang. Kalasin mo ng kalasin. Lahat, linisin. Seryosoy mo pagtawag kay Kristo at humingi ka ng tawad. At sabihin mo na naghihirap ka na sa iyong karamdaman sakit. Lahat. Hingi ka ng tawad. Yung sa'yo, hindi ka na makatulog, no? Madali lang yan. Baka na-stress ka lang sa kakaisip na sa mukha ng sleep. Kailangan ko lang yung blood circulate lang yung dugo mo para makaigip ka. Kasi cleansing lang siya maigi. Susunod dito, kayo? Nakalista ba kayo? Anong number nyo? 9. Tama, no? Anong number mo? 8? Para makawin natin. Taga saan? Taga tignan pa. Ano paramdam mo? Wala na yung nakatapal? Wala na. Sigurado. Wala na yung nakatapal. Sige, paspasin mo. Habang umiinit pa itong ano, yung sinabi mo kanina. Habang umiinit pa yan, meron pa yan. Pati balakang. Lahat linisin mo. Nakapaglinis ka na ng 6 minutes. Siguro 10 minutes, tapos ka na maglinis. Mawawala na yung nakatapal dyan sa lig mo. Mamaya, flat ka na. Hindi ka na makarating sa bahay mo. Hanap ka ng vulcanizer. Maglalakad ka ngayon. Magpulak ka ng sasakyan mo. Kaya mag-zero-zero lang. Mag-zero-zero yung ano. Lahat linisin. Ilalim ng kilikili. Pati mga sikmura mo, pati tiyan. Lahat yan, pati hita. Pati tuhod. Yan, ilalim ng tuhod. Yan, alak-alakan. Tapos ulit-ulit sa ulo. Yan, leeg, balikat. Yung balikat yan, ilalim ng kilikili. Lahat yan, left and right, siko, braso. Itapong pababa. Ilalim ng kilikili sa kabila, hindi mo pa nagagalaw. Yan, ganyan ang paglilinis. Pag nilinis mo sa spiritual, lahat. Parang nagtatanggal ng libag. Pero tumawag na kay Kristo. Hawakan mo yung leg mo ngayon kung may nakatapal pa. Idikit mo yung kamay mo. May nakatapal pa. Konti pa. Konti na lang. Bilisan mo, konti na rin ito eh. Paspasin mo ng paspasin. 8 minutes na tayo. Ilang taon mo na nararamdaman yan? Ilang manggagamot na umawak sa'yo? 3.
Puro anong sabi? Kanto. Encanto. Kaya mo tayo. Ito, magkakasama yan. Magkakasama yan. Magkakasama ba? Okay na lang, nakasagad na to. Sinadya ko na itong lipitin. Hindi na masakit. Hindi na katulad kanina. Wala na. Flat na yung gulong mo mamaya. Magpabulkit ka na. Nawala yung sakit nyo. Nawala yung sakit nyo. Kita mo, wala pang 8 minutes and 56 minutes lang tayo naglinis, oh. O, sabi mo, wag mong didilat yung mata mo. Susugatan ko sa spiritual. Yan na, palipad hangin lang to. Pikit. Hindi, sandal. Okay na, nawala. Hila ka mata. Inom ka ng tubig na may panalangin. Hinga mo na 3 beses. Sige pa. Tama na. Inom. Tingnan mo ngayon kung anong pinagkaiba. O, kita mo? Nasa 9 minutes lang tayo. Cleansing lang yan. O, ka mo na tatayo. Ano parang tamo sa lig mo? Ano? Parang hindi ka nakapagsalita. Wala na yung gulong. Puyot na eh. Wala nang hangin. Dilat na mata. Hawakan mo ngayon. Ikaw na humawak sa leg mo. Hindi. Ito sa may tapal na sinasabi mo. May nakatapal. Ano? Hanggang hindi ko pa ginagalaw sa physical mo yan. Konti pa rito sa likod. Konti na lang. Hindi na yan nakatapal. Teka rito. Alam ko na sa yan. Gusto ka na rito. Dito natin malalaman yung tapal-tapal. Yan lang naman ang pinoproblema mo. May nakatapal eh. Tatanggalin natin yung patchit dyan. Baka lumang patchit na yan. Soper na sa tapal. Sa gulo. Okay, straight. Yan. Tingnan na 3 beses. Dilat na mata. Tama na. Relax. Koto pa ng konti. Hinga. Sa base lang. Hinga. Nasa pistahan niya rin. Pistahan. Huwag ka na tumingin sa asawa mo. Mamaya mo na sa pitilya. Diretso lang. Ngayon, straight ang katawan. Relax lang. Jangan lang to. Kabila. Jangan lang. Kas ganito. Ipo kayo kamay. Papasokin mo lang ito sa katawan. Higa, indirect ko. Wala, nilatino ko. Sige pa. Iyad ng ganyan. Pagtipa ko. Ingat. Straight ang katawan agad. Mukhang wala na yung tumatapal-tapal. Hindi ka umawak. Meron, galaw na eh. May tumatapal pa. Wala na yung tumatapal. Flat ka na mamaya. Flat na yan eh. Yung hangin kanina, 80. Ngayon, 20 na lang. Wala na lang, nakatapal. Hawakan yung asawa nyo. Ay, umawak. Ano? Malambot na, di ba? Magkapares lang sila lambot, oh. Wala na tumatapal, oh. Oh, ang lambot-lambot na yan. May tumatapal pa ba dyan? Pinapalitan ko na ng bagong interior. Oh, yung original. Oh, China kasi ito, eh. Kaya over sa tapal. Oh, galaw mo kaya? Dilat mo kasi mata mo. Ano pa lang mo? Sige, galaw mo. Ano pa karamdam mo sa lig mo? Process yan. Oo. Ang sabi mo na kasi tanggalin ko yung natapal. Wala kasi sinabing ayusin ko yung process mo. Oo. Ilan minutes na naglinis sa'yo? 30 minutes na. Ano? Ano yung gagawin? Ganga mo lang. Harap ka dito sa asawa mo naman.
Yan. Ibaba mo yung kamay mo. Kabila, yung isa rin ibaba mo. Normal mo lang. Tingin na diretso sa mo. Kahit tayo mo siyang titigan. Oo. Ganga mo lang to. Yan, ganga mo lang. Yan, ingat. Relax. Yan, relax. Ganyan. Huwag mong labanan. Pabayaan mo lang siya. Isang sakit na lang. Yan. Yan. Dito masakit. Yung kabila na yung masakit. Relax lang. Namamansol pa. Ang ibig sabihin ng parang namamanhid pa. Meron pa. Antayin mo lang siya mawala. Tapos i-close open mo yung kamay mo. Para nag-close open. Matatapos natin yan ng 60 minutes. Iangat mo na siya. Dalawang kamay mo muna. Ganun. Ganyan lang. Yan. Diretso. Ano pinagkaiba? Maganda na. Yung tumatapal sa leg mo. Nawala yung tumatapal. Dalawang kaso niya, te. Frozen shoulder. Tapos naipitan siya ng sa may dito sa may bandang leg. Dalawa na yon. Isang palipad hangin, lalaki ito. At isang elemento. Paliapan sila lahat. Kasama yung physical niya, ipit na ugat. O, lakad ka na, para malaman natin. Huwag ka muna magkinelas. Lakad ka, tingnan mo kung ano pinagkaiba. Yung tumatapal. Ilang years niya na pala sakit yan, te? 5 years niya na tinatapal. Naipitan siya ng ugat, eh. Ano pakiramdam mo sa leg mo? Lamad yun, yung naipit sa ugat. Kaya yung pakiramdam mo may tumatapal. Kaso may halong spiritual. Tingnan mo ulit yung leg mo, wala na? Wala na tumatapal. Frozen shoulder yan. Huwag hindi yan binibigla. Basta iganon mo yung kamay mo. Iangat mo. Masakit, hindi. Konti. Pagka-pain lang, natural lang yan kasi ginalaw ko. Narinig mo kanina, yung tumunog. Malakas. Masakit, di ba? Wala na. Ang purpose ko lang kasi dyan, tanggalin yung nagdarasal. Wala na. Paalam ka na. Shoutout sa taga-Tagig. 5 years niya ng sakit. Sa ating Muntinlupa, sa taga-Tagig, Bigutan. Mamaya yung asawa niya, hindi nakakatulog. Wala na talaga. Wala na tumatapal. Dito na lang yun. Lagyan lang yan ng langis. Mamaya ituturo ko sa exercise niyan, ha? Salamat.